Balik Alindog program. Ako si Brada Roldan. Yan. Talaga si Roldan. Tigasin, tiga kuskus. Pwede tiga siyang linis. magiging vlogger ng bicycle. Or ng bicycle. 10-year bicycle. From junk to treasure. Yan. Ginagamitan po natin ng tiha, yung tiha na pwede sa salamin para hindi po siya matanggal yung salamin, pintura niya. Ayun na po, napakalinis na po ng kanyang e-bike, 10-year-old e-bike. Road bike. Road bike para Kapadyak, parang yung bicycle ko parang naano siya eh. Nakahinga siya ng 10 taon kasi tinan mo yung mga tagip-tip niya. Talagang tigas. Pero ngayon, parang narinisan siya, parang nakahinga siya. So mga kapadyak, abangan na ating road ride. Talaga natin magganito kasi alam mo, mag-iilad tayo ng mga 50 or 60, malakas pa. Diba? Kasi alam mo yung edad is ano lang yan, numbers. O diba? A few inches later. Aking mahal, ang iyong habag ay di titila. Ang buhay ko, hawak mo kailan pa man. Sa sandaling pagmulat hanggang sa paghimbing, pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Aking mahal, ang iyong habag ay di titila. Ang buhay ko, hawak mo kailan pa man. Sa sandaling pagmulat hanggang sa paghimbing, pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Walang hanggan yung katapatan, walang hanggan ang iyong kabutihan. Hanggang ako ay nabubuhay, pupurihin ko ang kabutihan mo, O Diyos. Aking mahal, ang tinig mo'y gabay sa buhay.